I'm going to count the money in front of you, and I'm gonna open all the gifts that I had received. So for today's vlog, I'm going to remove all the money dito sa Christmas tree na ginawa namin. Na binili ko before. So yung Christmas tree na to, napakaliit lang naman niya. We don't have enough space na kasi. That's why I decided to remove this today. So, I'm going to count the money in front of you, and I'm gonna open all the gifts that I had received before Christmas and before New Year's Eve. Yung mga na-receive kong gift, konti lang naman, akala mo ang dami. Pero yung na-receive kong gift, galing kina Ate Queen and Kuya Henry. Sila yung may-ari na tinitirahan namin ngayon. And from our nurse manager, actually from UHS, I have the bags and the mastela. So, we're going to start. Tcharan! Actually, maliit lang talaga siya, guys. Hindi ko alam kung ilang inch lang siya, yung taas niya. Pero, alam niyo ba kasi yung history ng pera na nilagay ko dyan, or yung pera na sinabit ko dyan is, every time na magbe-beddings ako, let's say may patient, magbe-beddings ako sa kanya. Tapos, syempre, magbibigay siya ng tip, diba? Or, let's say, may gagawin ako, or a-assist mo yung patient. Yun, nagbibigay rin naman sila, actually. Meron pa 10 dirham, meron pa 50, or merong hundreds. But then, yung 100 na mga binibigay nila, ewan ko, actually, eto, konti na nga lang to, kasi, yung na-receive ko before, siguro less than 500 na rin siya. Pero, syempre, pag kailangan ko or pag wala akong dalang pera or cash, nagagalaw ko siya. So, huwag na natin patagalin, guys. Ito na siya. Actually, ayoko siyang tanggalin na mag-isa. Kasi, i-invite ko sana si Mio na magtanggal na tong perang to. But then, mas maganda siguro kung ako na lang mag-isa kasi nag-aagaw pa siguro ko. Aywa. Tapos may plan ako dito sa space na to. Kapag na-remove ko na siya kasi hindi ko alam kung gagawin ko siyang vanity area or parang gusto ko siyang lagyan ng mga libro. There you go. So, diba guys, sobrang konti lang naman ng pera. Tapos after na neto, lilikpitin ko na siya. Kasi, for the next year naman. So, okay, the first one na tatanggalin natin is 5 dirham. Medyo madikit lang yung scotch tape niya. Hello. Oh no! Alam niyo ba kasi guys, yung history kung bakit naisipan ko na maglagay ng Christmas tree. Kasi before, when I was a child, hindi namin naranasan na magkaroon ng Christmas tree sa bahay kasi siguro mas inuuna lang talaga ni na mama at papa or siguro mas inuuna lang rin talaga nila yung mga necessity.
compare dun sa mga gantong bagay. Pero, aminin naman natin, diba, na talagang nakakatawa yung ganto. So, nung nagtrabaho na ako, nag-start ako magtrabaho sa Pinas. Hindi ko rin naisip na bumili ng Christmas tree sa bahay. Kasi, for all the Christmas Eve and New Year's Eve, most of the time talaga, I was with my patient. So, before I was working as private duty nurse, stay in yun. And, home care nurse, usually nasa patient din ako kapag dadating yung mga ganung occasion. Kaya hindi ko rin ganong na-enjoy. Kaya siguro hindi ko rin nag-isip na bumili ng Christmas tree. We have 130 dirham na naisabit ko sa Christmas tree ko na nanggaling sa pasyente. Diba? So, okay na siya guys. Yan. Plus 150. Actually, na-open ko na yung mga gift. But I just wanted to open this and share in front of you. Kasi natutuwa lang ako. Anyways, ito na siya guys. Excuse lang dun sa reviewer ko na nakatabi. The first gift na i-open ko sa harap na niya is, tcharan! Ang cute niya guys, this is from the Body Shop na na-receive ko nung Christmas Eve from Ate Queen and from Kuya Henry. As what I've told you earlier, sila nga yung may-ari nung flat na tinitirahan ko ngayon. And, ito siya guys. Pang scrub. Na-open ko na siya and sobrang bango na. Ito body scrub. Tama ba? Baliktad. There you go. Strawberry flavor ba siya? Wait. Raspberry. Ang bango guys. Sobra. So, sabi ko kahapon kay Ate Queen kasi may pinaamoy din siya sa akin which is lip balm and then yung isa parang moisturizer nga. Hand moisturizer. Sobrang bango din na same lang din siya ng amoy nito. Pero ito, body scrub. So, I told her yesterday na gusto ko gamitin yung gift nila pag off ko. So, mamaya, itatry na natin siya since na-open ko na sa harap ninyo. And the other one is body butter. Yan. Body butter, guys. Malambot. Mabango din siya actually. Sobrang bango niya. So, useful siya guys. Thank you, Ate Queen and Kuya Henry. Thank you so much. And the other one naman po, na-receive ko to, kailan ba? Nung nag-night shift ba ako? No. I was on morning shift. I think the other week lang. Tapos, Mustela from our nurse manager from UHS. So, this is Mustela. Actually, pambata siya, pang baby siya. Pang-rub siya ng chest. Pang palambot ng skin. And then, yun yung baby oil, yung bath oil. And then, cleansing milk. Thank you mom, and thank you UHS family. Oh, there's another one pa pala. Eto,
Hindi naman siya gold. As if naman magbibigay sila ng gold, diba? Ang daming stuff dun. Ito siya. Here. O, diba? Thank you. Thank you so much. And then, last New Year, ay, wait. Nung New Year's Eve ba to? Hindi. The last time na nag-night shift ako, I think that was the other night lang. Eto, bali na-open ko na to. Meron siyang ganito, Arise Nursing. Accountability, respect, integrity, service, excellence. Yan. Tote bag siya na may pangalan ng hospital. So, useful din siya kasi pwede siyang gamitin kapag mag-grocery ka sa Carrefour or let's say, same lang mag-grocery ka lang. And then, pwede ko rin siyang lagyan ng uniform. Kasi, most of the facility, hindi pwedeng gamitin yung uniform sa labas. Kaya ako, yung ginagamit ko sa labas, iba, compare sa uniform namin. Kasi, since nag-start yung pandemic nga, pina-implement na nila yon, protocol na yon na ganun yung gawin namin na. So, useful siya kasi pwede ko siyang lagyan ng uniform. But then, may locker naman ako doon. Siguro, pwede ko rin siyang gamitin for the other purposes. So, yun lang guys. Thank you so much and Happy New Year po.